Hello guys, this is Ace of Aceventure TV. Dito tayo ngayon sa gym. Almost 4 months tayo hindi nakapag-gym, pero try natin. Try natin kung makakapagbuhat pa tayo. Sa bagay, kon muna tayo ngayon. Lights. Huwag muna tayo mag-heavy para hindi tayo mabigla. Okay guys, Range Power Fitness Gym sa Pagsurobyo. Yung mga gamit nila. Ayos, malinis. Hello guys, this is Ace of Aceventure TV. Pasensya na guys, di ako nakapag-video kanina sa gym. Kasi nagmamadali rin kasi patapos na yung oras namin, hanggang 5 lang, 8 to 5 lang kasi yung gym, kaya medyo nagmadali kami ng kasama ko. Nga pala, si Dennis Balan pala yung kasama ko kanina. Jack Roberto ng season. Nakaanggit yung abs niya sa totoo lang. Kapala, pauwi na ako. Saka yun, nulit ko, pasensya na guys. Hindi ako nakapag-video kanina, pasensya na. Ulitin ko na lang mag-video sa usunod. At saka yun, hindi ako na masyado nagbuhat kanina ng heavy kasi baka mabinat tayo. Saka almost 4 months tayong natigil sa pag-gym, kaya lights lang tayo kanina. Ayun guys, keep watching guys sa lahat ng video ko na i-upload ko ngayon.
Salamat. Stay tuned. Bye.